Magandang umaga po sa ating lahat. At ang gagawin natin ngayon ay tank ng ating laruan. So bali gagawa tayo ng dalawang tank kasi may o-order sa atin ng laruan. So yung tank muna ang unahin natin kasi kulang pa tayo sa materyales. So ayan po yung gagamitin natin. 63mm na blue PVC, tsaka itong orange, hindi ko alam kung anong size nito, pero pasok na pasok siya sa ating yun, blue. So bali ito yung gagawin nating divider nya sa loob, dahil wala tayong mabilhan ng PVC reducer na malalaki na kasya dito sa ating tank, dahil may nag-share din naman sa atin ng kanyang idea kung paano gumawa ng divider gamit ang PVC. So gagawin din natin yon. And so shout out po pala kay Sir bali ang sukat pala ng ating tank ay 12 inches. Yan, 12 inches, pero gagawin natin siyang 3 divider. Sakto yung 3 inches na agwat. Yan. Then ito yung para sa kanyang chamber, 3 inches din or 2, para malakas yung kanyang combustion. So ayan, kailangan natin din ng ganitong size kasi ito yung ilalagay nating divider sa loob nya. So kailangan natin mag-cut ng ganito sakto sa loob, kasi ito yung gagawin natin, ipa-flat natin to, saka bubutasan para yun na yung kanyang magiging divider. Then magkakat din tayo ng ganito ring size para maging holder ng gagawin nating divider. Yan, para hindi siya gumalaw sa loob kasi didikit din natin dito. Okay.
ipagdugtong-dugtong na natin siya. Bale, didikit na lang natin siya dito sa loob. At bale, gagamitan natin siya ng solvent cement. Yan. So bale ang kanyang chamber ay 2.5 lang ang ilalagay natin. So ayun, kasi mag-adjust pa naman yan pag naglagay tayo ng, so ayan siya sa loob. Okay na siya. So ayan guys, nakagawa tayo ng dalawa na tank at may divider na siya, 3 divider. Ayan. Okay, so tutuloy ulit natin to siguro pag nakabili na tayo ng para sa kanyang barrel at yung takip, kasi spray type lang din yung ipapagawa nila. Okay, yan.